maybe from afar it did look perfect, but the reality was far from it. What happens is, when you win Miss Universe, you're usually given a psychiatrist because you need that. When your life is suddenly changed overnight, you need help. Ikunento ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach sa kanyang YouTube channel ang kanyang naging journey sa mental health matapos makarunahan bilang Miss Universe. Lingid sa kaalaman ng marami, dumaan si Pia sa iba-ibang mental health problems. May ilang beses nang sinasaktan ang sarili at nagpapakalango sa alak. Diagnosed din siya ng anorexia o ang hindi pagkain. I had unhealthy coping habits, plural. And I'll say it straight up, I became anorexic and I was self-harming. I was pulling my hair, a condition called trichotillomania. And in the four corners of my room, I also abused alcohol. Dagdag ni Pia, ito ang naging masamang epekto nang hindi niya pansinin ang mga naging issue niya habang siya'y lumalaki. I was deteriorating. I would just sit there, dwelling in my pain, crying. I felt so alone. It was nothing like the life people thought I had. I realized that all of the things that I didn't address when I was younger came back to me in a big and harmful way. Laking pasalamat ni Pia sa Miss Universe organization na tinulungan siya sa pagharap sa kanyang problema na hindi rin nalaman ng publiko. I want to paint a picture not of a perfect beauty queen, but of a real person with real life experiences. There's no shame in admitting that you aren't perfect, and there's no shame in admitting that you need help. Buhos ang suporta sa naging speech ni Pia, kabilang na mga beauty queens at ilang mga kaibigan sa industriya. Gaino Krishnen, ABS-CBN News.